Pagalan ngayon, maghagom ha. Gabang trabaho. Kapag na ibudan mo, masira ng karaan. Ang hirap. Ano, bayokbok ang tawag kan sa alibay. Bayokbok. Hindi hinago. Bombahan kamay. Gagawa kami ng inagong sa Bicol, bayokbok. Tagalog na nila yan ha. Umbo, sa Tagalog. Wala din sa Tagalog hinagom. Ano ba tayo? Ano ba tayo? Hani ka muna doon! Pinapin sa Tagalog. Bihira Naman ang linupak. Nilupak. Linupak. Kung bilang ay Yan na yun. linupak. Ay baman. Ato may gahoy. Basta di mo na ipag-anon mga istorya. Diba, nakalive sa YouTube kaya. May ususin ko ang bot. Ikaw maram ka sa Mama, Tagalog maribosan. Tagalog sige. Anong Tagalog dito? Hinagong, bayokbok sama. Bayokbok sa... Ako hinago man ako ang aram ko. Sa Tagalog. Sa Tagalog, Sama, ano man sa linupak. Hoy, Awan niya, bayokbok. ako na ini. Kani bata? biro na ini. Ang magayon na niya. O, tao, pinatabi nga lang yun. Magayon. Hoy, wala mga maaram sini sa Tagalog. Nano daw Daw na talaga ini. yun. Ang pagsamod siya ay sus. Ate na. Pili daw kamo siniya kay mas linawan mata niyo. Para diri na pag mapinuon ina, masiraman ini do ang pagkaluto. Eh ano mo nga, isagad-sugad mo nga. Kamis. Kamis. Tamis Di talaga. malsumon yun. Malsumon na aram ko an. Ang gada, ang gada. Ay, tayo. Akin, yun na ba lang? Yun. Wala na iba? Daganan do baga bunga. Ayun do sa Ano yun, ang grapes, ano ba yun? Ang cherry. Cherry yun sa ano, Bicol. Cherry. Ang gusto Ang bit ka sabi mo kanina. Ages, mga tambe. Pag ano, pwede na Dili ka to masyado. Ayun no, mahal ko talaga yung kay ano doon. Ako na makanta. Ini, ano na ini? Mama, pirang taon na ini, mama. Buhay pa si Lolo. Buhay pa si Lolo. 19. Excuse me. Sobra ko na yon. Sobra kay sis. Pan. Ano yan doon? 60. Ay, sobra. Si Marian doy, pibinti na nga ako. Mga ide. Eh, si Marian doy, si Marian 80 years na yan. 70 years na ini na ano ini. Anong kahoy? Anong kahoy ini? Amurawon. Amurawon. Ano na amurawon? Ang kabuti talaga ng matibay na kahoy. Amurawon, tapos. Kay Lolo pa to. Si- Minana kay Lolo. Oh, si Marian doy. May sumunod pa sumasayo. Oh, 70 na ako. Alam ba, 72 years ko. Ah, 74. Mga 74. Kasi Marian doy yun. Sa dahil si Marian doy na, pinahin mo yung diputo kakay. Gusto ko na ni Sir Lugaw na may bunay. Bumakal ka mo mamaya. Dili doon sa ano? Sa buhang mayon. Pagilin mo nga ini, ano ka man mabuhay. Ikay pero di ka magparamot pagbayay. Hindi mo na magmumotor. Hindi mo arangan sa pag-drive ko. Sa buhang, amara na. Ah. Sa buhang, di ka yan. Dili dito ko na tita. Lugaw. Ano pagiling pa yon? Ayaw, oo. Nagkaroon mo siya na ng trabaho. Nagawa niyang trabaho. Tapos di man makaon. Ako na, Bing. Dili mo dati na karang na kasira na inipot na lugo na. Kasi manimik ini first lot ini. Ang viewers pa. This is me. Ang pinag-ibigan. Well, ikaw magano tamay ko sa. Isa, yung dito. Dito. Anong pinag-ibig dito? Pang ano yun? Dito ko, di ko ano. Hinagom nga daw. Para siyang ano. Para siyang nilupak. Nilupak na may pakpak. Ayaw mo yung sinig kiriw pag may ano. Yan. Kasi nauna, wala pang muli naman. Mga yung himo. Ang mga yun, pag ano.
Wala pang mali naman. Saan ikaw? O sa iba sa mga Pero, vlog, Para sa mga vlog ni utangan tibagas, dahil mo pagpatanog ko ng pag... Uy, sa mga vlog ni pong biyahero baga, mga ano sa Godzone, Pagpayo, din saka dahil bigla pa na mo, pag ano, maurutang ang katani. sa Godzone. Sa panahon dasan mga Di ka kusugan eh. Okay lang yun kung kusugan. Hindi naman sa mga utang. Sabot ka lang. Sabot ka lang. Istorya Ate Mimi Bird. Hindi, wala utang kang ta. Ay, puga na yun mo. Shout out, Ate Ate ano Mimi baga. Bird. Dapat dinupak na lang. Oo, akay mo malwas ang saging. Mapalit pa sa to. Kay Lolo pa sa kumpeta? Ano, Balingkoy. tapos ano pa, lukaran mo pa. Ano yan? Ang lukaran. Sinabi niya na si Puto, tulo daw. Yato, kuwaon daw. Kaya na may kuha tapos may... Dito na. Abay, 5, ang saya. Di lubi na yun eh. Halagang laya na yun. Mga ano lang, bis. Akin si man lang ato. Arami yung para po to. Arami yung para po to. Oo. Ay, si Undeng! Mara! Hindi. Undeng! Pipi, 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 pipi! Tumugas. Ugas. Papuno ba Kasi na papuno pinadrive ko si Mara. Batang kumaro. Pero dili pagpabata ko Kaya. Maram na. Riwiling na. Maram na. Hoy, bunutan sa ganun mo. Bunutan, hindi lang magkaon, ha? Okay naman tayo sa bawat. Ano ba kalan mo? Hinago. Ate Ellen, di wala Dili nagtatamsa. naman sabi Oh. lukado. kay Tulo na ang naman yung pumunta. Wala lukado. naman nagtatamsa. Pag sinabi mo lukado. Uy, ang chinelas mo! Oo. Lokar rin. Buang Bali, dalawa. iyatag din. Wala na kami bigay sa Ate Ellen. Dirty! Sa kaya lukado. Mama, pemod mo nga anak. Huy, na to, Lukado. na ba yung nagsabi, nagsusugat doon, nagtahok. In English, washing the, removing the dirt. Nag-aalis ng Ah? O, ano Tagalog ang taho, paber? Right. Rice removing. Tahip. Nilupak ba? Hinagom, hinagom. Gawin si Mara. Hoy, nilupak daw to. Mara. Gawin ka si Mara. Palay na opo, palay. Yung bagong ane. Tapos, Hindi rin may gawin. tapos, inano, niluto sa apoy. Hi everyone! Binayo. Opo, binabayo-bayo. Malabo ng camera ko. Pinipig daw. Ano ba yan? Binayo? Ano ba yan? pinipig, pwede. Harap ka sa pinipig. Nano nga silang Tagalog? Ang pinipig, Nilupak ko nun. green pa, green pa. Green pa na palay. Sabihin mo, ang pinipig, ang ginagawa, green na palay. Palay na Yung palay, Ilaw pa. pinanlag. Ilaw pa, sabihin mo. Palay na Ito pala. Boom. Hinagom. Sobrang hirap. Palay. Isangag ang palay. Bayuhin. Patas yung bayuhin mo. Hanggang madurog. Hindi, hanggang lumabas ang bigas. Ano dapat pino to? Lahat? Malagkit. Hindi siya malagkit. Tama na daw. Oh. Tapos, butang mo na din ha. Sa bilao. Mami Beautiful Life, shout out. Wala na kasi kaming bigas, kaya ito yung sasayin. Lipat mo na. Sa imam. Ako na. Ay, nabakal ako ano? Okay ng kutsara. Sinaunang... Okay mo na. Ay, mga nataho pa na, napili na lang sila. Shout out. Nataho pa yung doon kasi ano. Ito ni Dara mo din yan. Sabi ni Papay Alden, dapat daw isang lag ulit kaya para madali mag ano. Sasalagay na yun doon, pagbugas na ba, bura na pasi. Pag bura na yung pasi, mausapan na doon yun, mao'y pagiling. Tapos. Pagiling mo. Pala yan, Mami BL. Nilupak hindi, ano? Nano ba silang pangalan? Hinagom. Sa Bicol, hinagom. Sa Tagalog, di ko po alam kung ano to.
Basta palay siya. Palay. Lalagyan. Sinangag. Tapos bayuhin. Tapos bayuhin. Hanggang gagawin parang harina. Tapos, pag ginawang harina, yun. Lalagyan mo ulit sa lusong. Lalagyan mo ng ano, parang buko. Matrabaho daw to pero ang sarap. Abang sa crossing. Oh. Shout out Pagkalan niya, po. di ba siya pinunduhan? Diretso ng ilabi. Oh, gani. Hindi. Sinas ko yung chika na. Ang sarap nito. Kaso matrabaho. 189, 18. Sabi ko, masakay siya si RJ. Pati sabi sa driver, magbalat ha, kasi masakay. Oh. May nalas man agad ate. Baka siya yun. Sabi ni chika. Wow. Awat daw sila naghulat. Natawagan ko kan kang Kim, ang driver. Oh, mau pala na din nila. Di naman po namin matikman. Ay, bala ka dyan Ate Ellen T. Wala kaming bigas. Siya makati sa buko ilabi. Sabi ni chika, Hindi po to pinipig, hindi. basta tapat sa ibig siya. Gagawin pa namin to parang harina. Dito sa may iyo. Sabi ko, Tapos lalagyan ng ano, buko. Ah, kasakay ni Ra. May music. kalahati daw ang bayad. May music talaga dito. Mapasok pa kung nalunod din. Dapat ipapapinit pa. Bayuho. Ayaw, dunot mo. Dunot man. Kahit paano. Mapasuong pa. Pero ang bango niya na. Ay, dududuton lang yan. Namutol. Para nga ni, kahit paghalis ang Gilingan pa ba? Ano, pwede manggiling daw. Pero sa pwede ano. Naging budas na. Inuyok-uyok na rin, mama. Di ka mangaram ako rin, mana. Isasangag pa. Hindi nga, hinagom siya. Ano sa Tagalog? Di ko alam sa Tagalog daw. Bigas na to. Ano na ang Tagalog? Kung ano ko sa pangaran. Sa Tagalog, basta sa Bicol, linagong, Basta bayokbok. Bayokbok. Sa Bicol. Gagawa kami ng bayokbok. Babayong kay niya. Sa Tagalog, hindi ko alam ang bayokbok. Iraga daw. Oo, managagiraga. Hindi sa Tagalog, ano nga ang pangalan? Ito yung pagkain, mahirap gawin. Bigas. Hindi man, iba manalinog pa. Smile. Kamuting ka. Smile! Ito yung Share ko Ito yung mahirap na Ay, ng pagkain. Lugaw. Hindi nga lugaw. Bala ka dyan. Hindi lugaw. Hindi. Mamaya, papasahan na lang kita. Dire araw na to. Bibilog-bilogin to na may Ate Teskap. Si Ate Teskap, baka alam ni May Ate buko. Teskap. Ate, paluway ngayon Ate Teskap, alam mo ba ang hinagom? bayokbok sa Bicol. Ginalpong, hinagom, gagawa po kami ng bayokbok. Bayokbok, hinagom sa Bicol. Paluway mo. Hinagom, bayok. Oh, alam ni Ate Teskap. Di kasi alam ni Ate Ellen P. Bayokbok. Yan, palitaw. Hindi ka palitaw. Palitaw ko. Ano yun? Ang diniling Ang palitaw, malagkit na bigas. Para manatas, lagyan mo ng buko. Opo, lalagyan ng buko. Oh, di ba alam ni Ate Teskap? murang Alam buko, yan ang sabihin mo, yung murang buko. Ate Nora, alam mo bang hinagom, Ate Nora? Buko na malambot. Buko. Lukarin. Lokarin. Hingin mo na. Ate Nora, alam mo bang hinagom ang bayokbok? Ay, kung tagabi ko yun, aram yun. Dabi ko to si Ate Nora to si Ate. Alam niya ang bayokbok. Siyempre, alam ng taga Bicol. Bala ka dyan natin. Buta mo dito sa ano. Bayokbok eh. Mais ba yan? Hindi, palay. Palay na. Palay na, inalisan ang balat ka. Bala na. Bo, suplado ni Ate Ellen Pina. Namoni lang eh. Ang daming palipad pa naman yun. Mana pa to kay Lolo. Lolo namin. 80 years na. Bubuyog. Ate Ellen P. Day ko aram. Ay, day mo aram ang bayukbok. Ang Ay, bigat, Sa gitna lang. Pwede na kaya yan. hinagom. pino na kaya. Hinagom Ate Nora, yung palay, sinangag, tapos bayuhin, tapos pakabayo, para siyang gagawing harina, tapos pag ang harina nalagyan ng buko, asukal,
Mao lang na buko asukal Kung ha. may sinaing na kamuting kahoy, pwede Bubuyog lagyan. daw. Kamuting kahoy. O kaya ano. Ang palagkit man yan to. Oo, pwede naman. Mas masira Sabi nga ni Papel din, butang ko naman asukal din na tubig para basta, may isda o may lare. Turos. Ira na kami. Pwede na ito. Ano yan? Eh, nag-ano na. Ang bigat ng ano. Ang bigat nito, 80 years na. 80 years na ito. Saan? Oh, iya pa ito. Wala na? Lusong. Lusong. Mortar and pestle. Ang alam ko, ang sinangag na mais tapos babayuhin at rin tapos lagyan din ng asukal at buko. Saka kumul-kumul. Ay, ganun din natin, Nora. Ganun, pero sa amin palay. Palay sa amin. Oo, ayaw kapag bibidyo yan eh. Masarap yan, hinago, mabango. Opo, ate. Opo, ate Tesco. Ano pa ako? Kaso, mahirap pala gawin to. Daming trabaho. Oo. Try lang namin. Ate ko kasi may dalang palay eh. Ha? Daganon sila nagkuruwa dito sa Subic. Daganon na nagkuha sa Subic eh. Sa Subic, sa dagat lang. Okay, dito lang yun sa may dagat sa baba, bagaha, natutumban mo lang. Basta pagkain ng kanina. Ate Jocelyn. Maano man lang yun, sa baba man lang. Ay, Jose Francisco, shout out. Wala. Wala kami manibadok-dok masug na. Mabayo. Bago. Nasyam. Si Mama ata nagbakal. Ambot daw. Di na nakaw din yan? Wala ata. Awan Wala. diri man. Parang pinagkip ng danggit. Mahalo ng kilo. Danggit, oo. Nano yun? Sinakagi si ano man yung ano? ang balawis sa atin hindi mo na danggit. Ha? 800 ang kilo, 1K na ata. Diri balawis yan? Toros ko no. Autoros. Ang diri naka. Ay nano yung marara? Manila pa, no? Ay marara yan. Medyo mangang maluto. Sige at Marala yan. LMP para may upload ako. Wala na akong upload. Marara kay Turos. Biniyada ko naman ako. Abiliyado na. Kuya ka, video na may tres na. Tapos yun na yung buko. Oh. Oh yun. Nanay mo, saan to? Ako ko si Duhon. Paborito ba kayo ni Sai? Sa Kalungga. Prituho na. Tagpira yan na buko. Hoy, papabunutan wala bunot. Tandi na kalunggay. Ate, wala bunot eh. Paluto mo na rin niya. Tagpira man. Yun lang si Majunjun. Bahala na ko na. Sabi ba, link na lang. Sikpitan ni Natali. Medyo Ang alam sabaw, na ano? Ayun na, buko. Oh, yung pagpalaw pa, anuhan mo pa. Ah, di na sabay ko lang sa picture. Bigyan mo pang pagbunot. Kung 5 Lubot ang may mo. Pwede man magbayo na kain ko. Nahalata ako. Ayan na, buko. Yan. Ilalagay yan ate LNP pag pag, parang siyang harina. Pero isasangag ata ulit. Buko. 20 ang sayo. Pero 15. 15 ang sa. 50 isa. Bahala lang maganda. Kaya masimpuy na lang ang kinasaya. Diri, 50 lang hinatag. Ah, 50 lang. Gataan. Hindi siya gagataan. Ihahalo mo lang siya mamaya. Wala man siya pang uli. Bukayo. Bala ka dyan, Mami BL. Kumusta ka na dyan?
Yan ang masarap ang sabaw pag inom mo parang may suda. Okay, Wow. inumin natin ang Kasi say nga, Ano men? kasi say nga may lagnat eh. Isang araw pa. Lolo ka din. Marabakal ka rin din si Enlo. 50 dito, 50 dito, 15. Ang ano, pero ang buko 20. Kala ko ba naman, sabi ko motor. Eh, Bakit ang gagawin sa motor? pupunta sa chicks niya. Ayan oh. Ano? Kami na. Shout out po. Sabay man lang. Nagtawag na. Ate Ellen P, congrats ah. Sabi mo, mas may motor. Ano mamaya? Yan ang buko. Kakay anuhin yan, kakayurin. Diyan dyan na. Butang man sabaw dun oh. Bakas. Nani 1 point, ano na ini, normal na ini. Mga ng timsong sa akin. Parang yun. Hindi ka pasok sa cellphone. Ano man yun? O yun. Ang yung dito, napangga gata 70 yo. Dito, 25. Sir, kung kaya kasi, Kuya Elsiki, magpalipad ka na. Kulang ako $20. Gagawin niya ano, bukayo, gagawin hinagom. Comment down sa gusto mong humingi. Hinagom, bayokbok. Yung dating 50 nung bago. Kapatid ko yan, yung ano, PWD. Ginagom, diri mo bayok mo kay bayok mo doon. Para Bayokbok daga. mabasa Hinagom, Kuya Elsiki. Yung lalagyan na, yan yung ate ko. Sa naga. Yung ate ko, di ba ang ganda? Kaso, Tagabayo. kaso same din namin pango. Nagpapasa talaga yung Samsung na. Magayon ng ate ah. Hoy, mo da kayo, magayon si ate din yun. Rakwan. Ha? Magayon mo ka. Tubog ka man. Magayon ba ka? Mali maniwala ko sa ha. Magayon nga. Comment down kung maganda ang nagbabayo. Ay, masipag ako, hindi ako maganda. Dahil ako magayon. Magayon ka nga. Dahil lamang. Magayon ba ka? 7 ang nag-i-emote, 7 million. Oh, tahok na yung friend. Ay, nasa na mga basi. Kaya pagpili na mga malinaw ang mata. Halian pa ya base? Alian pa yung pase. Ay, masarap ka kung may pase. Ikan ba? Wa naman? Oh, bibitakin ang... Tapos, anong pa ini? Sangag pa. Naka-brown. Tapos saka na ipamili. Ito yun na yung buko. Hindi, ipapagin po nga. Hindi mo pagiling. Sabaw, di sa ino. Oo, may na magsabaw si Seven. Ay, nabulag yun. Nagulat, bumabagong nakawit sa puto. Uy, pinang pa lang yun. Maroon. Ano naman? Ano naman ako lang yung Nag-end na po ako. Salamat po Ate Nora, Ate Teskap, Ate Jocelyn, Mami BL, Ate Ellen P. Kuya Elsiki, thank you po. Kumusta na dyan? Hindi na ako masyado update sa YT. Hirap ng walang wifi. Nakikatspot na lang ako sa mga pamangkin ko. Yan yung nanay ko. Pwede man yung dahil pagiling na lang ha. Oo, pagiling. Pwede man. Pagbigas na, pagiling. Kaya madali man lang yun. Panigab-ihan.
Bibigyan naman ako kasi pilihan na lang kay madunutan itong bayon pa. Doon. Bye-bye po. Thank you po.